ano? Sa pasakay? Uy, ito sa pasakay si Gab. Ay, sarap yun. Gusto mo ba pa ay? Kaya paano ka sa ikaw? Saka sa sigbakan, no? Makapito ko, di ba kaya ano, mga pakita? I needed my freedom, that's what I thought. I was a fool to believe hard to. Girl, let you go. Thank you for 9 million. I tried to run from your side. Okay, Ben? Eh, binakala ko babang na kuan. Bag. Thank you. I am from Germany. Hi, from Germany. Thank you for watching.
Another life. Yes, so just home. I'm buy food. I'm from market buy foods. Hi, sir. Hi, Sir Fred. You ate your lunch, Sir Fred? Don't fall off the scooter again. Yes po. I know how to balance now, Sir Fred. Ha? Hi, Sir Pa. Thank you for joining. Keep practicing. Yes po. Keep practicing. I don't believe you know how to balance. Yes. Need practice. Because yesterday, I thought I know. I know that's something like, but when I starting need to balance like. Hello, Cheryl, sister. Hi, Sir Pat. Hey, Pat, from Sir Pat. Your brother, we're going to see you. How many scratches on the scooter? One. Look. Wait. You need to check. My God. Not yet married, but can be married soon. Look. Look this. This fine. Where's guys? Where's? Where? I think nothing. Here. Where? Here. The hair is scratches, but it's fine. Nothing.
still good. How you fall off bike and no scratch? Because I need to go there because my nephew looking at me and I told him that I can, but me I need to save him. That's why I need to, how you call this to save my scooter, something like, wait, I need to demo something like that. My God, that's why. I wonder why no scratch the scooter. I wonder why she not interested. She engaged. Yes po, I'm engaged po. Frank Rex, I'm engaged. Next time, fall on other knee. No, oh my God. I have mini boo boo. Oh me, oh my. Hi, Zeno siya. Ha. Makulog, Pai. Makulog ang siki mo. Kutsara pala si Papa. May kutsara pala si... May kutsara pala si... Makulog ang siki mo, Pai. Makulog ang siki mo. Ano ba? Nagluto na ako, luto. Nagluto na ako sa ruda. Wala din si Rajaila? Wala. Tama. Kasano pa kahapon? Hindi ko nga niyan, pagula ko, parog pa. Pagula ko nga, purog pa. Sabi ni Ila, nagalit ko. Kanina lang ada. Pailuto na. Kaang kaluto. Luto na sa ruda. Luto na ang suda. Isda. Dali ha. Sorry.
YouTube shut you once you will be watched. Huh? Don't leave room without camera, okay? YouTube shut you once so will be watched. Okay po. Ha? Dapat? Dapat na no? Daghan, ang sa ba? Luto yun. Luto. O, Dadang! Dang! Babang! Ay, Ash! Ash! Bungan na, guguin ka daw. Thank you pa. You're welcome. I need to kuhan. I need to eat na. Not yet breakfast. Come on, let's eat. May ano dito, may ketchup. Ate. Kasayon mo lang. Ito ang platito. Ilagay mo na lang dito. Ito ang platito. Yan. Ano yung nanaba yun? Ya. Sige na lang natin. Kaya makaon? Hindi ka makaon, Baba? Nagkaon na kanina pag nagunay. Busog. Akayo na lang puro niya. Ay. Come on, let's eat po. Getting a sticker. No, because they watch the of others. Okay. Okay. Hi, Salam. Do whatever you want. If anything happens, just make another channel. It's that easy, huh? No, because they watch the IP address. Getting a sticker. Thank you po. Thank you, Sir Pat. Come on. Where's my hubby? Maybe my hubby is sleeping, Sir Fred. My hubby is sleeping. Maybe it's because he will join your live. That's why maybe he needs to rest. Come on, let's invite you. Not my time to babysit your hubby. Huh? What? Sheryl, I hit the wrong button typing view the channel. Okay po. I hide the accident. Can you bring them back? I don't wait. Okay, I tried po, Sir Kwan. Sir Pat, wait.
Maybe later after, ano, maybe later after, or maybe Sir Fred can unhide them, unhide him. Sir Fred can yes po. Thank you, Sir Fred. I did it. Thank you, Sir Fred. Sorry, John. What he said. Thank you, Sir Fred. You're welcome, Ma'am Sheryl. No people here. So guys, kainin natin ito. So guys, kasi sa sunod din natin ito. Kaya ako na lang sana. Lol. Pat's trying to be like Ian and hide people, Pat. Yeah, Kuya Ian ang super fast. Much love, everyone. Thank you, Sir Pat. Much love po. Can't thanks. Any other reason, Pat? Hi, Buratla. Huh? Maybe here. Mom, why are you with Visayas, the ones who are being made ugly? I'm not Bisaya. I'm from Bicol. My wife be in Dipolog by the morning. Won't come here till Saturday. Why? Buratelio Mogalpok. Buratelio Mogalpok. But the furniture and stuff will be here tomorrow. Wow! Beautiful furniture. So expensive. So expensive, Sir Fred. Damn, why to spending money? Abong mo na, Pai? Abong mo na? Abong mo na?
Gusto ka na? Tao tayo na yung pag-uwi. I know I should went with her. A woman loves shopping, that's why. Thank you for you doing live later, brother Fred. Yes, so far, so far, fun. Maximiliano, Rod, hi. Pat, listen to Cheryl's impersonation of Kike. Greetings from Argentina, blessings. Thank you, Maximiliano. She'll do it, yeah. Yeah! Charles William Jacobs Bailey, hello. Hi Charles, where are you from, Sir Charles? Yeah, I'm from Philippines. You're right. Napudam si mamay sa immigrant sa kung kuan, sako? Ha? Nagudam si mamay sa imo sako? Ay! Kandada. Si Manay Intang pala nagudam. Si Manay Intang ang nagpa-tracer niyan. Kaya si mamay nagpaani pa lang niya. Kan ating tang yun doon na sa ako. Kaysa ano. No, sure, gonna act shy and not imitate KK. Yak! Ito mo yung nakipinakot ko. Di ba ganun sa platito? Itulong kita doon. Rolando Villanueva, happy blessed day. What dish? Rice with fried chicken. We are waiting. Okay.
in my life. Maybe the hubby is sleeping because his eyes is gone. He need to rest his eyes. Nano? Ay, ano ka man. Nakakaon pa lang ako. Di ako na makakado sa Papa Hura Bantay. Ay, antay na ano naman Ito sa dito. boy. Wala na kasi ito. So, parang ako. Magpaani ka na. Paano nga ni sila mamay niya? Si Hindi ako Kuya Kadto. Kaya nga nakakadto kay Sa ima. si Kuan. Si Mikil. Wala na lang. Wala man. Kabagyan. Kaligayahan na niya. Pag nag-abot na sigaw, makato na lang ako. Nata. Sabi niya, ito siswing. Kanto sa ligas ka, si Bimbol ng si Kuan. Ito pag nagano bagay. Bimbol na si. Igroy. Ano gano'n? Ang cellphone niya na ay nakuan. Dito sa ligas ko ito. Bilakay. Panyayan. Gawat ng din sumbil panyayadan. Sarado man nga ni. Sarado pa. Nag-uumot ko sila. Nag-aong pa na. Nakadang Si Manay Martin. may tablet sa road kaya Grabe na ang dardara mo. makakuha ko na sa bilang. Ayo, binapin pala niya. Yung iba. Doon ako sa papa niya. Yan. Ingat ko na. Ng topic. Pero mo si Mike, yung picture ng mata dito niya. Mike, akay na ba ito? Siya niya. Yung picture ng mata niya dito. Akay na infection. Sa, Para kay Rese? Dire, siguro sore eyes. Pero sabi ko nga dito sa doktor, dito sa pachikapan niya. Diba, nagkarigo siya sa jams. Dito sa Amerika pa mga pool dito, may filter. Oo. Sa di wala filter, natural lang baga, flowing baga ng tubig, kaya na mag-ibihi doon. Kasi mga sensitive baga sa mga pagkaw, sensitive ang tubig. Yan, sabi sa mga Pag-abot dito, na infection. Nagyadi pa rin siya, nag-iirog na siya sa mata. Kirisi na. Nakikirisi na yan. Para sobra kaya init sa ato. Kaya nagka. Ang igit ko niya sa namin. Nasulod. Kaya kumain sa ano, sabi ko na yung ito kami sa Amerika, maski ko na mag-ano dito, may mag-ihi dito, may filter, kaya namamatay ko ng mga bacteria. Kaya ko dito, maski nga na yung tubig dito, magagaan. Masilang sira. Pag-ibig kami kami mga kapasunan, mga resistant ka kay palaba. Sabi ko, sabi ko, nag-inuman niya ako sa running mga tubig. Iba na hindi pa na iba. Nagkaano baga ako, nag-aadal ko pa ako. Ang buli ni Daddy. Wala, kaya na yun. Part of, ano. Hindi, maaari na ako mag-balance. Kaya ako maaari mag-balance ito kaya nag-aadal. Kaya hanap ko sa dito kami ma-taon. Siya mo nagdadaro pa kanto. Si Jero. Si Nene nga ni. Tululuyak dito sa kali. Pero sabi ko sa Jero na, numakato ko. Diretso kita. Anak-araw naman ako. Diretso kita. Balik-balik kami. Arin ng motoran na naman mo na Monay na eh. Nagkahap na scooter. Okay, mayo dito kayo. Wala tawo.
Bahala ka man The doon. girl was paying. Come on, cake. Pwede, maabutan pa niya yung mahal na para bunaba na. Tagan pa man niya ako 20. Tapos sabi, tagan pa ikaw 20. Tapos sabi, ikaw dito sa Kaya pagkaon niya. Diba? Kaya pinanggastos mo. Dapat, babadlist mo. Hindi ko man Babadlist mo ngayon, pabiaw, pira, ang abono, ang spray. ano po nun? Ano na yung kay kanira na yun? Sa DA. Ispiran, kailan mo. Kaya nga, hindi nakabadlist mo yun. At least, aram mo. Kanina, ay si Kuya nga niyan. Masa'yo agaw. Sabado yata yun. Tinapot ako kung pera na ang kwarta niya nakaporsintuhan. Sabi ko, intiro, aabot 90,000. Kaya wala pa doon ang mga porsinto, sabi ko. Sabi ko, wao mo na nga yan, mama, kay maorigan na lang ako. Pero, kabato gaya ko 5. Kaya ko, di, baga, naano man ako kay, Nag-decision sila sa oo, meron. kaya ko salamat, kaya may masalutan pag-origan ko. Ngayon, nababati ngayon sa ama. Basi ngayon pag-abot sa oras, ikaw mangyapon ngayon sa mga tama na kanya. Sabi ko, kaya ko nga rin ang suportahan mo. Ngayon, di pa nga ni nagbabatog ang bata mo mag-origan. Yung kakastahan mo na pag Parang may ano na siya. dadown mo na. May negative comments. Like negative thinker ka. Kaya ko, halian mo yun, bahuran yun. Kaya nag-decision niya doon ako kasi Kaya, ako support ako. Ano naman na decision sa kabataan ko, ano naman na plano. Supportado ko yung mga, ikaw yung kastahan mo na pag-husgahe. Kaya ko balibasa, di ka malakiaram doon sa pag-ataman ko sa uri. Doon ka lang, kumapabuhay. Baka lang yun naman ang part mo. Nahayugad na naman baga ako kanina. No, yung pag-iugod. parang wala sa pa. Pag negative ano. Imbes na nag-isip man ito sa mga future niya. Oo. Parang mawaraan siya sa kuwan. Dapat di rin niya ito mabate niya. Mabate. Wala. Ay, nahagol na. Kumbaga kayo na. Wala naman ko na ako magbahaw. Wala na yung problema, sabi ko. At least ang nag-suporta ka dito sa Oo. mga bagasian, mga bagasian. Suportado niya yung bata. Maski nila yung mga bagana sa kanya. Okay. Ano na nag-aaral niya. Ano ko sabi niya. Maski pinayaan siya. Gusto niya maimuda magayon ang kamatama na. Dili nag-heroes. Nung mananang, parang kung ba may Okay, ano yeah. ka, may panatagan po. In case na, kaya mabakal nga ikaw siya mo ito. Kas, kaya ko ito na kang ship. Pero yade, 80,000. Oh, bali, dire, sa ano, all in all, ito pinayadan ni so na ano ay. Ano yun, pag may nangyari sa Insurance. insurance, bali dito sa insurance, 2525. Parang optional man lang yun. Pero di, basta intero, malinig yan, yan mo niya yun. Kung sabi ko, sabi na, patawan mo na ako rin mga bago ko yung paano na ako. Hindi man talaga, kasi kapag hulugan, Ay, wala man yung problema. Dahil, ano lang ko ikaw, basta ang problema ko lang naman kuya, ang pagdarasan, bahog pa kasi sa tangkal. Di ko kan, di ako ang magmaningag kung pagbahog ng sabi ko. Wala man problema pagbaldiyo kay may quantita, water pressure. Right ko. Ang aba kanina, ang nabwisig mo. Okay.
agad-agad na comment na. Buksan niya, buksan niya. Umaman ako. Nag-visit ako. Yung mga negative tulos. Magayon na niya, hindi ka nagplano. Kaya nagkukalman talaga ako na nag-iisip baga na in the future, sino daw ma-maintain sa Oregon. Niyan, Magayon, kay lalaki. mga ni, kay bagang nagduduwa-duwa na sila nag-eskwela. Sabi Hindi ko, ka na-income na kasi siya. sa business, gag-guide ko siya doon sa pag-Oregon. Ay, nag-visit na naman. Ay, sarili sabihin ko. Ang pagsigarilyo mo lang, at tupagon mo. Pag nabuvisit ako sa gabi, tinali ko yun. Ang pagsigarilyo mo lang, at tupagon mo, di ka para pakialam sa mga plano, sa mga may plano. Kasan si Mike sa isang kasap, parang may kwento pa rin sa kasagsagan niya, kaya di ba nagkakaroon siya. Tapos kasagsagan niya, nag-divorce siya, ganyan siya, tapos ang bata niya, isang kasagsagan niya. Sinurrender na niya sa asawa niya, pero ng mga ari-arian niya, pero wala siya, sakay sabi niya, parang nga niya siya ano, kay may mga niya asawa niya na yung lalaki, tapos sabi niya parang, divorce na siya, parang wala magaan kung sa pamati niya, nawara ako siya kay, hindi ba yan siya sa kanyang pinang sa kanyang bayadan niya, lima, kahit isarap siya. Sabi sa buong buhay ko, wala ako tapos mga gads. Tapos ang hinatago intero ng batog siya sa umpisa. Eh siyempre, maski magbatog ka lang, ngayon ka man baga siya, di magbatog siya. Maaram siya mag-kwarta, di nakaipon din siya. Ang bata niya. Habang nagsusurvive ka pa ng recover ka, may problema na naman. Tapos yun sabi niya, ano parang na maano niya ito na bata niya hanggang sa dinanunan niya ito makarecover. Hanggang sa sa dito ng issue. Sa nanabot niya sa dito ng pangyayon sa dito na sa buhay, sa dito na magayon na mga buhay niya. Sabi ng panatag na dito. Sa mga puso niya siya. Wala. Sabi ko, ang buhay ko nagtrabaho ko natin sa kanya. Gapang siya. Sa kanya nagmalakaluwi siya. Sabi ko, malayo mo kaya maray ng pamati mo, nakaipukan mo magano. Wala, din siya naibusip. Grabe nga kulog sa mga ito. Okay, ano? Sabi nga mo mamay mo na. Lalo daw ako. Hindi mo na ako. Tapos, ito na lang ano. ikaw na maibilan. Pati man yung break ko. Mga na naman yung sa batag siya sila magkapa. Mga na sa mga Kaya mo siguro, ngayon ko lang, intindihan ko na kayo. Siguro, wala kayo sabi ni nanay, mas kihudaman na ayuan na natin. Sino pa nga lang down sa mga eskwela niyo? Eskwela pa ka. Siya, kasi siya yung eskwela. Mas kaya siya pa naman sa ito. Naalala ba doon yung tapos na. Kasi nga natapos sa mga. Kasi mga marami yung eskwela. Tapos doon pa doon kasi nakapay. So, portado naman sa mga. Ito mo nagkakapos ito pa. Buhay kasi. Parang mo siya. Hindi sila nag-handle yan. Kasi papayalaan yun sa mga bata ng parang nag-supportado siya. Sa'yo, puro wala siya, ano? Pareho maninong. Pareho maninong. Hindi nga rin inangamusta sa ako kung ano ng question sa mga.